Hi guys. Dito ako ngayon sa may De La Rosa. Nag-hazard lang ako doon saglit kasi parang may kakaiba na kanina pa to sunod sa akin yung nasa likod ko. So ang gagawin natin, bubunutan natin pag mga ganyan. Palagi kayong alerto. So bunutan natin. Ayan na. Ayan. Bunutan natin pang vlog ba? Kasi mag-vlog kasi ako guys. Ayan. So prank lang pala yun. Mag-vlog tayo ngayon kasi kanina pa ako dito naka-hazard. Tagal kasi ni Kuya Erwin dun sa loob. So lagyan natin tong yung cellphone holder. Ayan. So ayun guys,